Hello guys! Welcome to my channel. At ngayon naman ay gagawa tayo ng banana moist cake. Dahil marami po tayo dito na saging na overripe, kaya naisipan ko po na gagawa ng pangmerienda. So keep in watching lang guys, dahil sigurado kung magugustuhan nyo ang recipe ito. Simple lang siya pero napakasarap. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe, share, and like this video guys. Thank you! Dito po meron kami ditong overripe na saging. At ang kailangan lang po natin dito ay about 500 grams lamang, kundi kalahating kilo lang po ang ating kailangan. So dito po meron tayong 4 na saging. So balatan lang muna natin siya bago po natin ito i-mash o durugin gamit ang ating tinidor. So balatan muna natin guys. So kung inyong mapapansin, naging 5 na siya kasi nagdagdag ako ng isa. So let's go guys, i-mash muna natin siya. And maganda dito yung hindi masyadong durog na durog, yung matitikman mo pa rin yung buo-buo na saging. Mas masarap po siya, mas malasa. And kung the more po na mas hinog yung saging o mas overripe talaga siya, mas lumalabas po yung aroma ng saging. At yun din na isa sa nagpapasarap at nagpapamoist sa ating banana cake. So ito na guys, lahat ng listahan ng ating mga ingredients, ang tamang sukat niya, nakasulat na po lahat dito. Sundan nyo ito guys at i-try nyo po ang recipe na ito dahil sure ako na magugustuhan nyo ito. Napakasimple lang at talagang meron na sa atin dito lahat ng mga ingredients na ito. So sundan nyo lamang guys at maraming salamat. Sundan nyo hanggang sa matapos ang video na ito. So, umpisahan na po natin ang paghahalo. So, unahin po natin ilagay ang ating minash na overripe na saging. At saka natin isunod ang ating brown sugar. Bago, isunod na rin natin yung eggs. Saka yung ating canola oil. So, pagkalagay natin ng canola oil, haluin po natin ito ng mabuti hanggang sa matunaw po ang ating brown sugar. So okay na ito guys. So isunod na po ulit natin yung ating mga dry ingredients, ang ating harina, saka yung ating baking soda, sabay na rin natin ang ating baking powder. Salain po natin ito. Kaya po natin ito sinasala ay para maging pino itong ating harina, para po pag ihalo natin ito ay hindi ito magbuo-buo. Ayan na guys, pagtapos nito ilagay na rin natin ang ating asin. At pagkalagay natin dito ay atin na itong haluin hanggang sa maihalo ang ating dry at wet ingredients. So dito guys, sinalo ko na rin yung ating cinnamon powder. Saka haluin natin ito ng maayos hanggang sa mai-mix yung ating cinnamon powder dito sa ating butter. So pagkatapos nito ay ilalagay ko na siya sa baking pan na size ng baking pan ay 12 by 3.
paglagay guys ng cinnamon powder is optional lamang po ito. Pero ito ay nagdadagdag din ng aroma at bango sa ating butter. So ito na guys, naisalin ko na siya sa ating baking pan. So this time naman guys ay ating i-design ng ating banana moist cake. Ilalagay ko dito yung cherries at saka yung raisins saka yung ating mani bago natin ito siya i-bake. So kanina pa guys ay naka-preheat na tayo ng ating oven, kaya pagkatapos na natin itong i-design ay diretso na natin siyang i-bake. So ready na siya guys, kahit i-bake na natin siya. So ito na siya guys, ito na yung ating finished product. Napakabango, napaka-moist, at napakasarap po nito guys. At hindi po siya masyadong matamis, kaya napakaganda ng recipe na ito. Kaya hope na itry nyo itong recipe na ito dahil sure ako na magugustuhan nyo ito. So sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe, like, and share this video guys.